Hello everyone! Welcome and welcome back to my channel. So sa na-post ko po sa community kahapon na meron pong update ang CFO. So kapag mag-register po tayo, for example, sa Guidance and Counseling Program, dahil before, kapag mag-register po tayo for face-to-face -face na seminar, ay hindi pa kailangan ng passport copy and hindi rin kailangan ng visa. So, makakapag-book tayo ng appointment kahit wala pa tayong visa. Pero syempre, um, hindi tayo pwedeng mag-attend ng seminar na wala pang visa. But now, sa bago po nilang update sa website po nila, sa um, first registration, ay kailangan po natin ihanda yung passport copy and visa copy and dapat yung picture po na yun ay naka-pdf format so marami akong uh, natatanggap na mga messages na nag-error daw yung pag-register nila hindi sila nakakapag-proceed up to sa last step hindi nila nakukuha yung mga barcoded form nila so ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano ba mag-register and ilang days ba bago sila mag-confirm um, or, or ilang days ba bago nila i-verify or ma-verify yung account upon registration. So, meron po akong um, isang client. Ito po yung first client ko sa um, updated na registration. Again, yung GCP or Guidance and Counseling Program ay para po ito sa mga Filipino citizen na ang petitioner po ay foreign national. Kung meron po kayong foreign national na spouse or fiancé, dito po kayo mag-register sa uh, guidance and counseling program. And syempre, kapag visit or tourist lang po yung visa natin ay hindi po natin kailangan mag-register dito. Kailangan lang po natin mag-register sa CFO kapag long term na po yung visa natin or immigrant visa holder na po tayo. And kapag Filipino naman po yung partner natin or yung petitioner natin ay Filipino citizen, dito po tayo sa Pre-Departure Orientation Seminar or PIDOS. So kahapon yung uh, client ko po ay sa GCP po kami nag-register dahil um, German po yung partner niya, foreign national po yung partner niya. So, ang gagawin lang po natin, i-visit po natin itong website ng CFO, cfo.gov.ph. And then, i-click po natin itong Guidance and Counseling Program. Meron po dito sa baba, register here. Actually, the same pa rin naman yung uh, process. Pero, medyo iniba lang nila yung um, parang form nila ba, registration form. So, ganito pa rin yung makikita natin. Wala pa rin po silang online process. Kung gusto nyo pong kumuha ng CFO Certificate dito sa Guidance and Counseling Program, face-to-face -face po yung seminar nila. So kailangan lang po natin mag-register online para makakuha po tayo ng appointment. Makikita po natin dito sa baba yung mga offices ng CFO saan tayo pwedeng mag-attend ng seminar. So available lang po sa Manila office, Cebu office, and sa Davao office. So for example, sa Manila po tayo, i-click lang po natin itong click dito, makikita natin. So ito na po yung first step ng registration. Ba, nakalagay po dito, before you register, make sure that you have all the required documents. So ano yung mga required documents? Copy of the passport's biographical page. Yun po yung page na nandun po yung picture natin, yung pangalan natin. And, and, and yun po yung na page ang kailangan nila and copy of valid visa. And makikita po natin dito sa baba, ito attachments. Dito po natin i-upload yung um, passport copy and visa copy. So nakalagay po dito documents should be in PDF uh, format. So eto na po create an account. After ini po ma-fill up ito lahat. Nalagay nyo na yung passport number nyo, yung visa number and then na-scan nyo na yung passport nyo and na nyo na yung visa nyo and then naka-PDF format na i-upload nyo na po dito and then after that ay i-submit na po natin. After nyo po ma-submit, eto po yung makikita nyo. Congratulations, you have successfully finished the initial steps to continue with your GCP appointment please wait for the commission to verify your account. So, meaning, um, i-verify pa lang po nila yung account natin. So, now the question, ilang days ba bago nila ma-verify? Ilang days ba bago tayo makareceive ng confirmation from CFO? So, ang nangyari po ang sa experience ng client ko, kahapon po kami nag-register and today po siya nakareceive ng confirmation. So the same lang po yung confirmation um, before yung meron pa rin po silang ilalagay na link doon sa confirmation email nila. May link po doon and kailangan po natin yun siyang i-click. And pag naklik po natin yun, eto na po yung makikita natin. Pwede na tayong mag um, pwede na tayong pumili ng date of appointment. So, ito makikita po natin yung calendar. So, itong may mga naka-blue po dito, meaning yan po yung may available slot. So, kapag gusto na po natin pumili, dahil ito pong naka-light uh, blue, yan po ay morning na slot. Morning na schedule ng seminar. And itong ano naman, dark, ay ito po yung afternoon. So yung morning po nila ay 9 a.m. and yung afternoon naman nila ay 2 p.m. So kapag i-click po natin itong for example dito tayo sa January 17, i-click natin itong 48 left. Kapag i-click po natin 'yan dito po sa schedule, uh, schedule selected, mag-click po natin itong arrow and makikita po natin yung 9 a.m. Kapag itong dark naman yung i-click po natin, makikita po natin dito sa schedule selected ay 2 p.m. And after that, kapag uh, na nakapili na po tayo ng date of appointment, save and continue. And then after po niyan, ito na po yung makikita natin. Ito na po yung final na form. Ito na po yung form na kailangan po natin i-fill up itong lahat ng information dito para makakuha po tayo ng barcoded form. So kapag hindi po natin ito na-fill up, hindi po natin makukuha yung barcoded form. So dito po sa form, ito po yung mga information na kailangan po nila eto po yung sa applicants na information yung permanent address and contact number in the Philippines in case of emergency sino po yung mga pwedeng i-contact sa Pilipinas so kailangan po yung uh, personal information nila na mobile number and email address and relationship and then next po ay yung permanent address and contact number in the country of destination and then yung passport number natin date of Uh, issue ng passport natin and then date of issue ng visa natin. Highest education attainment, <clears throat> economic status, kung ano po yung status natin, meron ba tayong trabaho or wala ba tayong trabaho. And then petitioner or principal's information, personal information po ng petitioner natin. So before, yung uh, form nila dati ay Meron pa sila noon information ng uh, children from previous partner and children from pre, uh, present partner pero ngayon uh, nawala na. So marami silang information ngayon dito sa form na medyo binago nila. So yun po yung form na kailangan natin i-fill up and then after that kapag nakumpleto na po i-click po natin itong save and continue. And after po natin maklik itong save and continue, eto na po yung makikita natin. Meaning successful na po yung uh, pag-book natin ng appointment and pag-register natin. So nakalagay po dito sa baba, send email with barcode form. So kapag iklik po natin, makaka-receive po tayo ng confirmation from CFO and naka-attached po doon ang barcoded form kung saan yun po yung ipapaprint natin and ipapakita during our appointment day. So meron po silang mga note dito, please come an hour before your appointment. Late comers will not be accommodated. So dapat um, mas ano kayo, mas maaga po kayo ng one hour bago po yung binook uh, binok nyo na appointment. And then meron din po silang other note dito, on your date of appointment, you must present your printed barcoded form with the appointment details that you will be receiving in your email. So after po natin itong maklik, eto po yung makikita natin. Please check your email for the barcode appointment. Ayun nga, i-check po natin yung email natin, email address na nilagay po natin nung nag-register po tayo dahil makaka-receive po tayo ng confirmation from CFO and naka-attach na po doon ang barcode form or barcoded form. For example, hindi tayo naka-receive ng barcoded form or confirmation, meron po dito sa baba, sent again after uh, 76 seconds. So, kapag uh, for example, hindi kayo naka-receive mga ano na um, ilang minutes na pero wala pa rin kayo nare-receive. So, pwede nyo pong i-refresh po itong site na to and then I-click nyo po ulit yung blue, yung send email for barcode, for barcoded form. So ayun po yung uh, process ng pagbook ng appointment or uh, registration and reservation ng CFO para po sa guidance and counseling program. So again po kung palagi pong nag error for example hindi kayo makapag-proceed, nahihirapan kayong uh, mag-register Try to contact directly ang CFO. Meron po silang Facebook page. Um, I-message nyo po sila. Meron po silang um, contact number na pwedeng tawagan para magpa-assist po kayo sa kanila kung uh, bakit ganun, bakit palaging error. So ayun po yung process, ayun po yung steps para makapag-book po tayo ng appointment. Kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment niyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye.